Dahil sa GPS, nahuli ko ang partner ko na nakikipagkita sa... Magbabakasyon sana kami ng bunso kong anak sa probinsya. Hinatid kami ng partner ko sa terminal. Pero sa pagkakataong yun, hindi pala siya umuwi. May GPS tracker ang kotse namin. Kaya chinek ko ito. Nakapark ang kotse sa SM MOA. Chinecheck ko ang lokasyon ng sasakyan namin. Pero nandun lang siya hanggang 12 midnight. Kinabukasan, then sinabi ko yung nararamdaman kong paghihinala na baka nagkita sila ng ex niya na itago natin sa pangalang Poppy. Si Poppy, yung ex na araw-araw niyang kaduo sa ML. Yung ilang beses ko nang sinabi na hindi ako komportable pero lagi niyang sinasabi na kaibigan ko lang yan. Na para bang ako lang daw ang nagbibigay ng mali siya. Pagka-uwi namin galing probinsya, habang natutulog ang partner ko, may nag-udyok sa akin na silipin ang cellphone niya. Dito ko na nabasa ang katotohanan, hindi ko inakala.